Hello guys, welcome back to my channel. Meron ulit tayo dito guys na Mitsubishi L300 FB type. Bali ang problema na ito hard starting sa umaga. Kaya ito guys, bibigyan natin ng solusyon ng sasakyan ni sir. Ngayon guys, tanungin natin si sir kung anong naramdaman niya. Guys, si sir kararating lang dito kaya mainit pa yung makina. Ngayon guys, siyempre bago natin gawin yan, tanungin muna natin si sir. Sir, anong napansin mo sa sasakyan mo sir? Ay, bali po siya nag-hard starting po. Apa? Bagamat na palitan ko yung glow plug at ang aking hinala ay iyon, ipinalitan ko na unang isang set. Ay, gayon pa rin Ano ako pa rin? Okay, pa rin. Walang nabago sir? Wala eh. Wala. Walang redondo lang siya. Parang walang crudo sir. Ang dating niya parang ito. Yung una sa umaga. Tapos pag kumanda na sir, okay na. Ay, ayos na ho. Yan, so sir, bago ano, bati ka muna sa mga kaibigan mo. Ay, hindi na. Salamat na, salamat Yan, po. so sir, bagong customer, dito yung nagpapagawa kay parang Ed sa kabila. So sir, bibigyan natin ng solusyon yan sir. Pag kumandar yan bukas sir, maalala mo ako. Teka, ako rin. Teka, ako kan keys, tsaka mga test light. Sir, angat ka sir. Oh, sige. At ito lang. Tsaka ilaw na yan. Yan guys, bali mainit yung makina. Kararating lang kasi ni sir. Ngayon i-on natin susi. Ito guys, hindi na to iilaw yung spring na yan, yung sign ng heater. Kasi nga mainit yung makina. I-on natin susi. Yan. So ibig sabihin na hindi umilaw tong spring, yung yung sign ng heater. Ngayon guys, i-off ko susi. Ngayon guys, ganito ang gagawin nyo. Pag mainit pa yung makina, tatanggalin nyo tong sakit ng temperature sending unit. Yan guys, nakabunot na yung sakit Yan guys, i-on natin yung susi. Iilaw yan guys. Yan guys, umilaw. Kitang kita naman guys. Yan umilaw. Yan namatay. Yan guys, ang nangyari naman dito, hard starting siya sa umaga. Yan, di bali bunot to guys. I-on ko uli ang susi. Sir, yan, tutunog ang relay niyan. Oo, opo. Yan. Ayun, oo. Yan, tumutunog guys. Yan. So, ibig sabihin guys, buo yung heater relay. Ngayon guys, pag ganyan ang problema, bibigyan ko kayo ng idea guys kung anong sira niyan. Gaya ng lagi kong ginagawa guys, ito. Ito yan, sir. Yan guys, ito lang nagiging problema. Yan, sunog. Sir, kitang-kita, di ba? Yan, sunog. Hawakan mo rin. Ito lang yan, guys. Yan, ang itim na to, papunta to sa heater relay. Ito yung pinaka 30 niya para magkaroon ng supply papunta rito sa heater plug. Yan, sir. Ngayon guys, puputulin ko to. Raya pa yung wire. Testing lang natin para makita na sir, actual. Ngayon yung wire. Ito. Ngayon guys, walang cut yan Sir, pakita ko lang sa sir Yes. Yan guys, lalagyan natin to ng power. Yan, tapos ilalagay natin dito sa terminal mismo. Yan, iipit natin guys. Yan. Yan guys, syempre testing natin kung may power. Yan sir, meron na diba? Yan guys, bunot yung sakit ng sending unit. Yan guys, testing natin. Dapat yan guys, imilaw yan. O sir, diba? Yan guys, okay na, walang cut yan. I-off ko susi. On. Off. Balik natin tong sakit. Yan guys, mainit ang makina. Tingnan natin guys kung ilaw yan. Yan sir, di ba? Hindi umilaw. Punutin ko. Yan, umilaw. Yan sir, solve na problema. So ibig sabihin guys, buo yung temperature sending unit. Yan. Ibig sabihin guys, ito lang ang sira. Yan, sunog guys. Kitang-kita naman. Oo. Yan sir, okay na yung problema ng sasakyan mo. Bukas sir, click na yan. 190% dyan. Maraming salamat. Yan sir, napakasaglit lang, di ba? Pero kung hindi ka pa nakapunta sa akin sir, baka magpalit ka pa ng mga filter. Ay, akin pong grenade. At rename mo. Ako sumuot pa ho sa ilalim. At pinahingi ko ang filter
filter, may diesel pa rin naman ang nalabas niya, wala nang tubig. Tapos, Kaya ako'y walang problema. hard starting pa rin, kinabukasan. Oo. Kaya ako'y may nakapagsabit, nakabalitang balita, kabalita naman. Mahusay mong pinito. Yung sir, actual naman yan. Wala tayong tagyo na ginawa natin, di ba? Dire-diretso. Ibig sabihin, kasi sir, pag may tag, may kaya. Yung sir, ang gagawin ko rito, guys, puputulin ko na to. Tatanggalin ko na to, guys, yung sakit na to. Ngayon, ide-diretso ko na, lalagyan ko ng terminal dito. Diretso na yan, guys. And guys, okay na. So, ganyan lang ang lagi yung gagawin, guys. Pagka-starting sa umaga, 4056 ang makina diesel. Ganun lang gagawin nyo, guys. Sir, maraming salamat. Maraming salamat. Ang power na. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinang pang bagong video. Maraming salamat.